Maing hapon bay! Brand new vlog for today, which is a bit different. The vlog for today, we're having the Osmo action. So what's happening is that you can go sa city, you can go CBD, and then heading up here, trying to get some KFC kasi gutom ko. And yes, padung tasulod. KFC just over there. So muliko tangari. You know, Australia is like driving on the left side of the road. Pag English ko saya, mas bisaya ba ni channel mag English ko saya kay murag para cool ko na mo. Konyo. Di ba konyo? But anyway, mana siya. And stop and mag-go na in traffic heading this way. Taod-taod ako nga rin kay maliko man ko pa right. Kabawi ka, di ba ni Pilipinas? Sa Pilipinas, pick aside sa road. Diri kay naga-counterflow mo tanan. Tanan ang naga-counterflow. Okay. Langas. Let's go. Hinay kini mo mukuan accelerate ang auto. Yawa. Butang sa clutch pa siya sa unsa but yeah, hinay siya. And we're getting in KFC. Tumoy sa pila. We're just gonna get a zinger meal or something. Oh fuck man, the car's like good. Oh fuck. Dagdi mag-gutter rash. Okay, that's good. So we're just gonna order Juan Zinger Crunch. We'll make it a meal. We'll get the solo as drink kasi gutom kong maayo. Init sa kayo. Init ako eh. Hey. Hi, what can I get? Can I get a Zinger Crunch meal? Yeah, what a regular one. I'll get a regular one. Yeah, we got drink. The drink. Can I have a large solo for the drink? Large soda. Yep. Yeah, any help? That's all. Cheers. Cheers. So muna siya. Kunyo kag pinasur. Yeah, share. At ay bayad ta ngari. Bayad ta. Hey. Yep. One sec. Where's my card? Here you go. Thank you. So good. So where are we? So muni naka-hustle ni Bay kay ni gawas na mutuyok pa tang likod. Para mutuyok ko sa likod. Naon tong camera sa camera na to. Mag-English ka kari, ganun mo ka sa Australia. English ka, okay, hey man, how you going? Tayo na ko eh. So, nagpila ta. Ano yung gloves na? Sa'yo ka ba yung gloves yan sa kitnan? Hey, thank you. Have a good one. You too. Okay, we're good. We're gonna turn around. Tuyok. Yan ka ng one way man nga rin. Padang man balik. Tuyok ko sa dangari. Turn around. Bright eyes. Every now and then to fall apart. Cause I need you. Ay. Paano tangari? Tanginan mo. Liko tangari. So, digawas ko sa main road. Triangle maning dalan nga rin ba eh. Nasa itong kita sa mapa. Pagpakita ba ninyo? Nasa mapa na yung triangle diya oh. Wala. Uy, tarong. Na triangle na siya diha bay, na triangle. Mutuyok na ngari. Yawa, may kusugang auto. Time to let go. Nahagtak ko sa nagtak. Nagtak sa bus. So, muna siya. So, usa sa ganahan ako ning lugar ba kikita ka ning Rihita. Mount Dandenong na may paagak sa banto. Glasses. So, Mount Dandenong kani nga Rihita ba. Bungtod na siya.
Australia usually patag man. Gamay ra kay especially nga sa Victoria, gamay ra mga patag. So diri ganahan ko diri kay nana siyang butura diha kana. So, yeah, that's it. Okay. Go, go, go. Hindi mo siya mag-go dito. So, na-reset man tingin niya ako turbo. Nagsyagit ako sa kanan. Yawa yung turbo niya eh. Kung malikas ko ba ba? Wala na lang ako gimin ba ha? Sabtal na rin niya good. Anyway. So, yan. Akong ginagamit na camera karon kaya yung Osmo Action 4. Yeah, kuha ni siya. Kita ka lang, gawas init ka na diha. Today is like 36 degrees. Kanang 36 degrees, init na kaya nga rin sa Victoria. Kanang usually mga weathers nga rin, mga tugnaw, mga anak. But summer man karon, yan, muna siyang init. Yan, nindot siya kay makita pa akong manibela, makita pang stuff sa akong nga rin. And tanaw na ko sa monitor is kaning nga rin, ma-blown out na, but kita pagyapon. So, main ni siya nga camera, nindot ni siya. POV sa likod. Ganana. Nasa siya stabilization, so pag ginanaan na siya. Awesome. Let's go. So we're cruising at 80. This street is called Boronia Road. Panong kuli. Pili ko linya rin. Ari na to, ari. Kung linya ni siya nga rin. Buisit. Kasi I was kilid. Let's just go to the side here. Hinay, kaya na silang hinampak. Yung kanina ako sa kanan, kaya need ni siya i-reset ang ihang asam to kung kwa. Wala na. Fuck. Tasa to. Need i-reset yung turbo tingali. Strands O. Kita kasi plate number, Strands O. Palito na siya. Palit na sa kong kakuha. Dahil kung pag-ubang kong auto, palito na kukuha. So, wala kay Kuway. Kanina nag-vlog ko sa akong English nga vlog. Kana sa akong one bistak vlogger nga vlog niya. Wala kayo mastorya. So, ang karoon mastorya na karoon, bisaya. Try tayo kung nagidukka, ang gugugod. Kaya baka walang init kayo. Aron, 36 degrees. Tugnaw nga rin. So, okay, naka-aircon man ko. Pero ang gawas init niya, masilaw si mong naong ba? So mura kag magduka-duka, mga naana ka ba? Diba kanang kumanig paniod to niya, busog kay kanya, init siya sa Pinas niya. Kanang nagtikpan kag bugnaw kayo. Naana siyang feeling ba? Duka ba? Stranzo. Nasa kili sa daan nagyaka sa karsada. Nagainom na siya, may mga tattoo sa tiil. Nagyaka na siya, nagkanahan siya sa kalsada sa ibuhat niya. Lapit sa park. Tripping sa Inday. Di makita ninyo kay gamay mga yun sa screen, kay wide man. Pero that is what I see. Andong mo sakyan, anak yung sakyan na ba? Pero wala siya, hinar yung liho. It's because it is. I wanted nagpalit mig ka ng kuan sa kanan niya 6,000, 60,000, 70,000 ka ng kuan. Pila may gamit ako? 60, 70, 80, 90, 50 na ako nagamit ani. That's 4 years. Nagkahunan ako kay mupalit mig ka ng Subaru. It's 23k and data and yeah, it's quite pricey, but it should be a good car, hopefully. Nagduduha ko kaya siya kuan mo siya kung hinay na yung I don't know if it's yung transmission mo na klaro or ang iyang turbo daw tansad magsige sa reset, so you need to get rid of this car. This is a Renegade Jeep 2016, and it's in red, flashy red. That's it. Box nana ba? Subaru XV. Kato siya hybrid.
Tang hybrid ato gamay ra kay matatabang. Somebody's calling me. Who's this calling me? Scam. Mga inana ba ganang manawag yan dili mo way klaro mo nila mga scam na sila. Blown out kayo, init kayo. Noon sa tinuod makita nako sa mga tagid karon, init jud kina diha pero kanang gasilaw ba. So kung unsa ganay nakita nimo diha, mo na nakita nimo diha. Sa kato na nawag na ko no. No caller ID. Kasi si Laura. I'll pause the recording for now and see how we go. So, gikat na ko kadali kay nag-text ko niya. Text Siri kay voice command man. Madung mo sa akong text. So, karon mag-boring man kayo. Cut lang sana akong ari. Mula sa niya akong video karon. Testing na ni siya. Para bisaya by. Sometimes para ma-boring. Unsa, ako'y klarong vlog. Kanila akong i-vlog. Nag-drive and then talk about the street that I'm going to. And something like that. Pero, yeah. We'll see how this goes. Nag-reply si Laura. But anyway. Doon ako sa balay. So, I'll see you next time. This is just a test video. I'm using the Osmo Action 4 and blown out kayo. Okay, so blown out ko na siya kaya adlaw din reflect ang kuan ba. But this camera is doing good. This is so good. Anyway, gotta go. Boy guys. See ya.